What up, freaks? Ikaw ba ay nalulungkot at walang maisip na merienda? Sagot na namin yan! Gagawa tayo today ng falafel, yeah! Pwede ito iulam, i-partner sa pita bread or papakin. Gutom ka na ba? Rekta na! Two cups of garbanzos, bawang, sibuyas, 4 cups of flour, pepper, baking soda, cumin, paprika, spring onions, malunggay, 1/4 cup of roasted sesame seeds, gelplen ni Papay, at konting asin. We will chop you! Ano yun? I-chop na rin natin ang onion ng onion at spring onion. Ihanda na rin natin ang malunggay leaves. Mas maganda gamitin ang dried garbanzos kasi hindi siya ganun kaalat compared sa nasa lata. Isama na rin natin sa food processor party ang bawang, sibuyas, spring onions at malunggay. Invited din ang baking soda at lahat ng spices. Ilipat sa isang lalagyan at i-chill muna sa ref for a few minutes para madali natin siyang i-form mamaya. Samantala, gagawa muna tayo ng tahini sauce. Ilagay ang roasted sesame seeds sa food processor at hindi sila tinatamaan ng blade. Anyway, gawa na lang tayo ng garlic sauce. Magkadkad ng mga bawang at lagyan ng mayonnaise. Lagyan ng paminta at olive oil. Parang bitin ah. Yan! Lagyan ng konting sesame seeds at haluin ng mabuti. So, sawa na mag-chill ang ating mixture kanina. Mag-lotion ng mantika at mag-umpisa ng maghulma ng falafel balls! Tada! Bilis namin, oh! Pwede na natin silang i-deep fry. Bantayan ng mabuti dahil madali lang sila maluto. Hello there! Hello there! Ang ganda ng pagka-brown niya, no? Pwede na natin siyang hanguin. Rekta na! Cue music! Yawn! Another quality recipe for you freaks. Sana nag-enjoy kayo sa recipe natin for today. Abangan nyo ang ating susunod na merienda series episode. Siguradong magugustuhan nyo. Kung meron kayong recipe na gustong ma-feature, comment down below. Para sa mga susunod na panalong recipe, please like and subscribe. Veggie Freaks! Out!